lang ng mga lodi. Napapagawa niyo dito ni Roblox ng mga lodi. Lodi, lodi, pogi ng lodi. Yan. Dito tayo, illegal. Illegal pala tayo mga lodi. Mga dinadaan natin, illegal daw. Sabi ni boss, illegal daw mga lodi. Baka mahabol tayo ng pulis mga lodi. Hanap lang naman ako mga lodi ng mga pwede natin mapagtayuan ng mga bahay mga lodi. Sige, hanap tayo mga lodi. Dito sa may iskinita namin. Lodi, lodi, lodi. 1:32. Ayan o, alauna na mga lodi. Ayan na mga lodi. Sa mga lodi, tingin lang tayo kung saan tayo pwede magmawang lodi dahil wala tayong makikita. Mga lodi yung mga lodi. Mga lodi. Bali, dalawang plastic. Mga lodi, wala tayong mga lodi. Epic bomba. Yan, bro na lang. Bro, tara. Hindi ko saan pwede mga lodi. Titari ko na yung bike ko. Kasi mga lodi. Dito ako talagang gumagawa ng balang. GM. Ayan mga lodi. Kaya daw pa nga sila. So medyo maingay kasi naglano sa mga cleanser ko mga lodi. Yan mga lodi. Mga lodi sa may pan. Hindi nila alam, nag-apoy na. Lodi. Yayan lodi. Yan mga lodi. Suha na tayo mapagtitiran natin mga lodi. Sa party. Siguro mga lodi. So mga lodi yan. Kung tayo mga lodi ng mga mapagtitiran. O si Didi. Demonyo talaga. Sa mga mag-friend sa inyo. Paano dito mga lodi. XX Pro. Wala yun ng mga lodi ko ano yung ano. Kayo nang bahala. So nandito ako mga lodi. Dito tayo mag-bike mga lodi. Ay mag-ano ko na. Tanga lang ako mga lodi. Wala. Tanga ako mga. So yan mga lodi. Yung halos at yung pakito epic. Tapos yung Beatrix Sasakay tayo dito mga lodi. Yan, di ba talo tayo mo ano sa kanila? Yan. Mga lodi, umaandar na nga. Lodi, mga lodi. Bakit? Parang gumaisip ko mga lodi. Ilang score namin, 33-11. Ang lodi yung lodi. Tatlong patay ko, 10 yung ano. So, Pinong ko sa Facebook? Saan na? Pagka nananalo, post mo. yung mga lodi. Mga lodi yun. Pero mga ready namin. Oo, ano sila, may chill. Mga lodi, ito na lang mga lodi. Please mga lodi, napakaraming lodi. Sabang mga lodi. So, mag-request lang kayo kung ano request nyo para mag-voice account. So, ganito yung download sa request. Ito. Yeah, sisipahan kita. Sige, liga dito. So, nandito na ako mga lods. Para maglaro muna dito sa Facebook. Para pala ako. Hindi para maglaro mga lods. Yan, mga mahilo kayo mga lodi. O, ikot-ikot lang mga lodi. Langas natin lodi.
Ikaw, nahulog-hulog pala dun, Lodi. Yan ang mga Lodis. Yung mga Lodi. So, mga Lodi. Lang kayo kung ano gender reveal ko. Mga Lodi. Kasi nyo lang dyan sa may comment section, dyan sa may TikTok. Kung subscribe nyo nga pala sa YouTube channel ko. Mga Lodi, mamay lalagay ko sa doon sa comment section kung pangalan ko mga Lodi sa YouTube. Wala naman kasi mag-subscribe sa akin mga Lodi. Kaya hindi ako nagbubukas ng sinaisip. Ito na yung account ko mga Lodi. Mga Lodi, mga Lodi. So, magbabasa tayo dyan ng comments. Kung ano-ano ang lalos nakakamentan. Kung ano ang gender reveal na. Shit. Sinusuli natin yung mga Lodi. So, mga Lodi, dito akit na tayo. So, yan mga Lodi. So, ito yung kaibigan ko, si Akmas. Follow nyo nga pala sa mga TikTok nila. Ito mga ka-Roblox. Mamaya lalagay ko sa comment section. Kung ano ulit ang mga kanilang pangalan. So, dito muna tayo. Tignan natin dito kung mayroon dito mga Lodi na mga mapagtutulugan dito na makakatakot. Para akong tanga dito lang. So, makikitulog na lang tayo dito. Kailangan din. So, yan. Tropa niya naman ako. Siyempre, pag tropa. Aalis din siya, mga Lodi. Medyo mga Lodi. Tignan natin kung pwede tayong matulog dito, mga Lodi. Yan, mga Lodi. Yan, mga. Okay, dito makitulog, mga. Mga Lods, tulog muna tayo. Ay, bago pa na tayo matulog. Siyempre. Tignan naman natin ito. Kaibigan ko lang. So, girlfriend ko naman yun. Kaya yun, nagkakamang ba mapanot nitong vlog natin. Eto, dito may galing ko magpubo. Ito natin dito ay CR. Mga Lodi. Yan ang Lods yan siya. Bukas ko na lang kayo itutur sa iba. Yan si Wana ako dyan. Napamangkin kong dalawa ko. Hindi naman kasi, siyempre mag-girlfriend ko. Pamangkin ko din. So, mga Lodi. Mga Lodi. Dito muna tayo. So, yan. So, mga Lodi, matutulog na ako kasi makakuwas. Mapagalitan tayo ng mga Lodi. So, ubutin ko na siyempre mga Lodi yung aking sombrero. At ang aking salon mga Lodi. Ay, magpapalit ko na mga Lodi. Ang damit mga Lodi. Siyempre, saan din na lang mga Lodi. Saan lang tayo mga Lodi. Ano? Yan ang napili ko. Huwag na lang pala yan. Ito na bukas ko susuot. Ay, hindi na pala siya. So, alis lang. Doon na lang kami natin. Bago na isip ko si mami nila sa kanya. Dapat pumila ko lang. Siyempre. Hindi pwedeng hindi kayo magkasama. Ano ba meron sa akin? Mga Lodi. So, yan mga Lodi. Is now, siyempre. Siyempre, bago umalis mga Lodi. Magpatay na ilang sa brand. Para hindi sana, ngayon akong kuryente nyo. Bawi lang oh. Dito, matutulog yung Bawi mo. ganito sa may baba, mga Lodi. Yan mga Lodi. Siyempre, tayo ko rin. Bukas na. Bye.
Kaya minsan pwede dito sa mga lodi, nanakawan dito mga lodi. Pwede dito may nanakawan mga lodi. Mga lodi dito. So, side natin tayo. Yung mga tropa ko. Siya tayo. Tropa girls na. Ayan kasi mga tropa mga lodi. So, yan mga lodi. Duduloy na muna. Katagal yun. Yan, tuyan muna tayo mga lodi. Yan, tayo na lang natin. Mag-alas 11 na ito na para mga lodi. So mga lodi, wala nga. So, motor na lang tayo mga lodi. Mga lodi. Kapag motor na lang mga lods. Yung motor ko mga lodi. Ito ba na mga lodi? Bulag ka mga lodi. Yan na. Kita mga lodi gabi na. At nagkita sa sila. Yung mga lodi, yung yata ako ng sili. Mamaya na lang mga lodi. Sa part 2 na lang mga lodi. Sa mga tatanong kung ano din pala yung Happy Land. Sumami na ng mga lodi.